lahat mga kabrigadang Pinoy survivor dito sa Pilipinas at sa ang parte man ng, ng mundo. Happy Saturday sa inyong lahat. Matagal-tagal akong hindi umere pagkat ako'y nagpahinga matapos ang biyay sa Port Bonifacio. So, pinapagmasdan ko yung mga video ni ano ni Colonel Metran. Mukhang <laughs> dismayado yung tao. Uh, pero okay lang. Maganda rin yung nagkita-kita kami doon nila Colonel Metran. At sayang wala si ano eh. Wala si Maki Makanas. No? Uh, di siya pwede. Nasa ano siya Sa kanyang lungga. Ngayon na uh, konti rin naman ang umaten doon. konti rin ng tao. Oo karamihan doon, panay mga ano, mga military na retired men. MUP ba? MUP. Uh, Tapos, uh, after ano, mga bandang 12, 12.30, nag-change position na kami kasi pautik-utik dumadating eh. tinex ko na lang na ano, na mag-kita-kita uh, -kita tayo sa ano, doon sa change position. Ah, <laughs> uh, may nakasama sa amin na isen si si Luke, Luke ano, DIY KKB gusto nga mag live sabi ko wala walang live uh, may endorse kasi yung mga nandoon Ay, imbal, ayaw ng mga kasama na may endorse sila okay lang sila na tahimik so yun ano yung kwento tapos sa uh, sayang kung marami kayo nako eh wala you you miss the chance no you miss the chance Shout nga pala kay kay Ginang Madam Vix T. Pagati Drive Vix Victoria. Um uh, Vix na lang, no. Uh, maraming salamat sa sa iyong pinadalang pang-pangkain, pantulong. Pang maraming salamat uh laking bagay kahit di kayo nakapunta Nandiyan kay sa inyong lungga naman sa US of A, eh, kay Papa, no ano kayo, nakakasuporta. At sa mga OFW natin, maraming salamat sa inyo, sa mga suporta ninyo. Maraming, maraming, maraming salamat. No? Ang nakakalungkot lang kami, nalungkot nga kami kasi panay MUP eh. Hindi pwede yung kami mauna. Ano ba yun? You are pitting us na kami yung mauna tapos nun eh. Wala naman yung, ano, wala naman yung pinaka backbone ng... Reason for being there, mga military men, retired at active, wala. Inulan pa kami doon ng <laughs> panay panay intelligence. <laughs> In interview ko pa nga yung ibe. Oh, nandito kami para <laughs> para bisitahin yung mga patay. Yung mga bayani. Gusto namin makita Gusto namin mag-recharge eh. Ay, gusto namin makita yung mga bayani sa, sa sarili no? namin. Inintay namin mag maglitawan yung mga bayani na, ng mga Pilipino. Sir, sir, mauna na <laughs> kayo. <laughs> Nauna nga. Nauna nga po lang niya. Nauna But, ladies and gentlemen of uh, the Republic of the Philippines, you missed the opportunity kasi kami, nag-usap-usap na kami. Eh, pagka ganito ng ganito, hindi na. Huwag na tayo mauna. Hindi na kami mauna. Panonoorin na lang namin kayo. Kasi galit ako eh. Nagalit ako at ano, sabi ko, hindi pwedeng ganyan. Isas, nagpaalam na kami sa mga asawa namin. Walang yan. Nagpaalam kami sa pamilya eh. Baka hindi na kami makabalik. <laughs> Ayan ako. Feel na feel namin yung basa balikat, yung pasan pasan namin yung mundo. Tapos nun, wala eh. Tapos eh, monitor pa ng mainstream media sana. Ang dami doon. Pero wala naman. Ampaw. Ampaw. So, pinag-usapan nga What? What could be the possible reason? Siguro, nasa bakasyon yung mga tao kasi long break eh long break uh, hindi naman pwede naman malayo yung libingan ah uh, maraming matitigas sa ulo kasi eh, magde, mag magano pa ng advice na uh, sorry hindi naman matigas ang ulo yung dinyo nang nakukuha yung laman ng utak ko eh laman ng utak namin it has to be libingan ng bayani. because one you don't need any ex, eh, any permit it was a uh, it was uh, uh, in fact being encouraged by government uh, Filipinos to attend, to go to Libigan ng Bayani to celebrate the, the day of valor ng mga, mga bayani nating namatay over the years hanggang ngayon. Nandun pa nga si, si Marcos na senior eh. Naanap ko nga yung kung saan nakalibing yung ano eh, yung yung ano, aso ni Cory. So, ang ano doon, you don't have any, you don't need any permit. kagaya sa liwasan ng Bonifacio, sa EDSA, abstraction to traffic ang mangyari sa'yo doon. At saka, in, inaano nyo, pipilitin ninyo mga maging nuwisans. Uh, at saka, gusto ko malaman na muna. Malaman na muna. magpapakamatayo para sa bansa, para sa inyo. Tapos nun, wala kayo. no oh, Hindi mas maganda. Verify muna. Sino ang aking mga kakampi? Oo. Oh. Sino tumingin ka kanan? Wala. Tumingin ka ng kaliwa? Wala. Tumingin ka sa ibaba? Wala. O sa likod? Wala. Tumingin ka sa rap antamie? Mulang niya cross Panikross? Panipatay? <laughs> Alam niyo ba? Yung sabi ko pe, Ano eh? Yung parang ano? Parang uh, magic ba di ba? Rise up! Oh, parang pa ako. Rise up, mga patay na mga bayani. Wala, eh. <laughs> di bumangon eh. <laughs> All 53,000. Isipin mo, mapabangon mo si si Marcos Sr. Ano? Rise up! Batukan mo, anak mo! Oh, di ba? Anong <laughs> yung hinayupak na buhay ito. Ang hindi ko maintindihan kayo, mga Pilipino. Uh, kaya nga, usapan naman na namin Organize na lang kami panonoodin na lang namin kayo. Magpatay, <laughs> magpatay na lang ang kapwa Pilipino. Uh, two opposing forces, government forces led by Marcos and then itong itong Duterte forces led by the Dutertes. Magano hang kayo? Mag uh, you lead the Filipino people na magkagulo-gulo. Mag kasi doon papunta tayo eh. Ito e, tontuan, China na magkagulo-gulo tayo. Tuwan-tuwan naman ang US na mapagera tayo. Pero ang Pilipino, tangang-tanga naman. Tangang-tanga eh. Na pinaglalaroan na tayo ng Amerika at saka US. Ah, Amerika at China, sorry. Amerika at saka China, pinaglalaroan tayo. Tapos internally, pinaglalaroan tayo ng mga politiko. O isa ka pupunta. Kaya nga sabi ko, kala, kala segundo, ke ke Colonel Metran, aking instructor, aking cadre sa Airborne, ay, bro, ano na lang tayo? Mag-prepare na lang tayo. Tapos nun, na uh, i-master mo lahat ng ano mo, tao mo, kung sino susunod sa'yo, at saka yung sa kung susunod sa akin. Prepare your, ano, yung, your, uh, retired na soldiers, yung gusto maniwala sa sa'yo, yung gusto sumunod sa inyo, eh, kahit civilian ba, just prepare for war is in inevitable war ng global or war ng good versus evil or war within ourselves because walang pupuntahan nito kundi talagang ano uh, yung total na paghihirap ng taong bayan dahil sa kagaguhan din ng kapwa taong bayan mga leader ba So, ano nangyayari ngayon? Ako'y nagmune-mune, tsaka ako'y nagpahinga, nag, nag ako. In-enjoy ko kong misis ko, enjoy ko kong pamilya. Dapat enjoyin nyo rin yung pamilya niyo Ah, nasa, ano ko, uh, katapusan ng week 67, 67 ng Matikas Challenge. Okay. Never be never na naging mas importante ang Matikas Challenge na nakikita ko ngayon. Tama 'yung Matikas Challenge kaya kayo mga dating subscriber, dating member na, dating follower at mga bago, ang Matikas Challenge seryosohin niyo. Okay? Kung hindi pa kayo nag-aano, nag, uh, sisimula simulan niyo na. Week 1. Week 1. 83 weeks na every week, nag-iimba kayo pa konti-konti according to your budget. 500 pesos, 1,000, 2,000, depende sa inyo. Hindi yan paramihan. Kaya nga staggered yon na 83 weeks para yung expiry date ng mga bibili ninyo ng mga delata na gusto nyo kainin in a period of time na wala nang mabili, nagmahal na lahat, kung kanyari, gera, delubyo, etc., etc., eh, hindi magsasabay-sabay na mag-expire. Okay? So, ayun yung ano, yun yung dapat. Week, week 67 na ako, eh. medyo, medyo okay na ako, di ba? Kahit magkabakbakan ngayon, happy na ako. Para sa pamilya. Hindi naman ako nag para sa inyo. <laughs> Hindi ako nag para sa inyo. Mag-imbak kayo. mag kayo. Sige, okay, pwede pa. nag ako para sa mga aso dito. Para may makain. Kung wala na makain sila. Kakainin ko. Okay. Um, wawa naman wawa naman eh. uh, so tatlong main ang iniisip ko yung iba will follow, hindi naman ganun ka necessary uh, uh, papiche-piche pero ang talagang mahalaga bigas, tubig mga delata okay? i-design ninyo na kung kami ang ano namin kasi twice a day na lang kami kumakain yan eh, kasi mahalang bigas eh. Twice a meal na lang, twice a day na lang kami. Gising kami tanghali, alas 11, alas 12. And then hapunang ng uh, tanghali ang kami, alas 6 ng hapon. Yun na rin ang hapunan namin. Nakaka-healthy pa, no? Or gigising kami ng maga. Kunyari, nag-vlog ako. Ako na magluluto ng breakfast. Tapos noon, gising, alas 7. And then, magla-lunch kami, mga bandang 2. ah uh, tapos wala, na-skip na kami ng ano kundi kaya magmeryenda na lang. Kamote, mga ganon. Ngayon, yung, uh, yung matikas challenge, uh, delata, uh, paglalaroan nyo yung delata na, na, kasi in a, day, in a year, 365 days, kailan nyo ng, kung isang beses lang kayo kakain, 365 na delata. Depende kung ilang kayo sa pamilya, kami tatlo lang. So, tatlo lang kami dito magkakasama, wala namin mga bata eh. So, 365, tapos noon, kung dalawang beses, 700. 700 times 3, mga 2,100. Thereabouts, 2,100 na delata kailangan namin. Okay. So, I'm, uh, I'm uh, about to complete that. No? So, ano? Merong sardinas. Ang favorite ko is yung Spanish. Yung, yung iba is uh, uh meatloaf. Meatloaf ba yon Maling, no? Maling, karni norte, yung mga ganon. So, pero towards the end, papunta na ako sa kunyari mga week week ka uh, 70 pataas. Doon ko pa lang kukunin yung mga bigas. Yung mga sa ako sa ako. Nintay ko magmura, hindi magmura eh. So, yung tubig, madaling tubig. Meron kaming imbakan ng tubig dito. Pero come to think of it, kinakailang mag ng purified water na para hindi ka na mag-spend ng energy para pakuluan. So, kinakailangan mineral water na ang imbak. Kompyutin nyo kung ilan yung kakailangan, kakailanganin ninyo sa isang araw, isang tao. Kulang isang litro. Oh, so kung 10 liters kasama yung hugas, etc. Et, cetera, et cetera, 10 liters ang tao. Ay, nako. So, 3,000 liters, 3,650 liters sa isang taon. Grabing bulky yun, ha? 3,600 liters sa taon lang yan. Of course, you can uh, do the pag-imbak habang magulo na, pero too late the hero kayo nun. Too late the You have to come out of your house and then just to scout for food or water or whatever. So basically, pangit yon. Mas maganda ngayon na. Okay, so handa. Handa lang kami. Handa lang kami. Maghahanda lang. Handa kayo kung gusto niyo Yung bala at saka uh, kung barel, kung meron kayong lisensya na, mag-imba kayo ng, ng as much as you can. Pero useless din naman yun hindi kayo makatama, kung hindi kayo makaputok. No? So ang, kumahal kung mahal man ang balang, suggestion ko sa inyo, mag-practice uh, kayo ng, ng, ano, ng uh, kahit ano lang. Ano tawag doon yung dibomba? Na uh, mga airgun, ano? Mga airgun o oh, kaya yung airsoft na yan. Practice lang kayo. Kaya nung ako ay nasa GM, GM ng isang, uh, ng isang uh, kilala na resort. Eh, maraming security doon, sandaan pero walang kondo para sa bala. So, sabi ko, sige, request ako ng bala. So, libo-libo yung nare-request ko, pero ayaw siyempre yung payaga ng, stuy, ayaw payaga ng management kasi nga, wala sa mindset ng ano eh. So, ang ginawa ko, ano, ah, uh, nag na lang ako ng anim para sa isang tao. So, 600 lang. Uh, ginawa ko, ni-round up ko ng 1,000 para may extra. Kasi para dun sa mga machine gun, ano? Machine gun. May, may tatlo doon, dalawa na machine gun eh. Na nakapatong sa, barko, sa bangka. Fast craft. So, sabi ko, mas, mas maganda makapag-test fire yung mga yun eh. So tinesper inano ko 'yon bago yung mga tao makapag uh, training, ah makapag live fire, live fire no, anim lang. So ang inisip ko paano makapag practice yung tao to get <coughs> enough confidence kaya ako nag ano, nag, uh, nag requisition ako ng airsoft, tinatawanan ako noon. Sabi ko, pati yung mga tao tumatawa sa akin. Sabi ko, mga ex ano, ex ex-marines, ex-army. May PNP pa rin eh yung deputy PNP. Natatawa sila sa, lahat sa akin kasi bakit ko pinapatulan yung airsoft? Sabi ko, hindi hindi yung hindi yan yung sa ano eh. Hindi yan yung sa paramihan na naiputok na bala. parami paramihan ng tinamaan mo sa target na confident ka na nakakatama ka sa bulls eye. And I want to see you guys na talagang makapag-practice and then pa isa-isang shot, hindi yung automatic-automatic, para discipline So, ayun. Ayan, nag, uh, nag, I-share ko lang sa inyo yung ano. <coughs> so, inumpisahan ko. Ayaw, ayaw nila eh. Inumpisahan ko. Punta ako dun sa firing range. Dun sa may ano. Nakita ko yung aking... Uh, nga yan. Yan. O, ayan, o. So, sabi ko, ay, matanda na ako. Lolo na ako. Tumatama pa ako. Tapos... nung yung paumpisa-umpisa pa lang yan tapos, nung mga sumunod na, ayan, ayan, gumawa ako ng Batman. <laughs> Batman. Uh, hindi ako kaputok. Last time na pumotok or ko, shucks, tanda ko na, 2004. Yeah, 2004. Live, no, live. So, this was 2012 sa Uh, 2018. Uh, yeah, 2018. Oh. So, yung skill. Yan, Luzon, ano? Luzon. Luzon Island. <laughs> Luzon Island. So, ito pa. Oh, uh, baliktad lang. Mm, yan. Okay. So, siguro, at my age, basta meron with the right rifle scope with the right setup, kahit M14 lang, marami akong makakatay. Marami. Marami-rami pa rin. <laughs> kahit na naka, bakit nakasalamin ako. Makasalamin ako. Oh. okay. So, you see, ah, uh, nung, eto medyo, no, inaaraw-araw ko yan eh. Araw-araw. Kung -araw. kanino ko galit na tao, nalagay kong picture dun sa bullseye. Hmm. <laughs> <laughs> kaya nga, sabi ko kung mga politiko yan, lagay ko yung mukha niya, mukha niya sa gitna, sa bull's eye, oh, eh, imposible namang hindi tamaan, di ba? Yung galit ko sa isang tao, nalagay ko yung mukha niya sa, sa eye. tapos ano yan, uh, ranging from uh, 25 hanggang 50. Layo ni 100, di na kaya ano, nung, nung, ano tawag doon, bulitas ba yan, yung bala. Kasi ano lang eh, hangin lang eh. Ah. Um, uh, Di ba? Okay lang. Mm. So, nung nakuha ko 'yan, dinisplay din ko Dun sa wall, dun sa wall. And then nag-directive uh, ako, mga tao, punta kayo pito-pito. No, -pito. uh, Bago sila magpa-party, na nila. Nakita na nila nasa wall 'yung mga ito, sa wall. Buti na lang na ko eh. And ewan ako na ngayon, buti na picture ko. Ewan ko na ngayon kung saan ko na ilagay. I was going to vlog about it nung early on eh. So nung nakalagay sa wall, nakita nila. Sabi siguro, tarantado yabang -yabang. <laughs> yabang -yabang nito, yabang-yabang. nung yabang-yabang nito. so sabi ko, sige nga, you, you beat the, the standard. You beat the standard. Ganun ako eh. <clears throat> Seset ako standard. You beat the standard. Tapos doon, bumarel. Ay, hindi tumatama. Mga uh, nandun na sila sa number 9. Number 9, number 8, number 7. Tapos, kamot ulong ganyan. Oh, e di kung nag tayo ng ano, yan, yun na, nagsalita na ako. E di kung nag tayo ng kahit isang libong bala pa ang bawat isa sa inyo, wala rin kayong tatamaan. Nakakaya pa, sayang lang yun, no? Ayan, number, uh, tumatama sila sa number 6, number 7. So, bandang dito sila tumatama. Yon, uh, yun, ba banda, o kaya dito. Minsan, wala pang grouping eh. Wala pang grouping, ano? So, sabi ko, sige, practice lang. Eh, marami tayong bala. Apat na libo yung pinabili ko na ano eh. Apat na libo, walon libo. So, sarili kong pera yan, ha? Sarili kong pera. Ayan, ewan ko kung na-reimburse ko yan. Ah... Uh, <coughs> Kasi ang concern ko noon, ma, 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 bibisita yung UN eh, doon eh. Bibisita yung UN and meron kaming mga info na gustong pasukin yung, ano, yung resort ng mga rebelde, ng mga NPA. So sabi ko, wala makakapasok na rebelde dito over our dead bodies. So, so nakailangan confident yung mga bata. So, kasi, while I was GM, one of my hot was being and one other hat is being security head and another one is being the farmer the the farm organic farming head so tatlo yung ano ko function so sineryoso ko yung pagiging security head i had 100 men sa disposal ko pero ang problema doon they were all they were all ano naka around uh, 14 na uh, forty na ano na di ko na dapat sabihin. And then uh, bumaklas ako to be able to have uh, 14 men 14 men na reserve 14 men na at any one time makaka-react anywhere in the island. So pagka pumasok dito, titingnan ko na muna kung nagfe-faint lang and may main, main na armado dito, tsaka kami magre-react. So, ganon. Yung 14, malakas yun. Panay Ranger yung kinuha ko eh. 14, malakas yon, Tapos may 60 yun. Pero may dalawa pa akong 60 na pwedeng mag-react na nasa motorized na bangka ba. Na ano tag doon? Naka-rubberized boat, no? Naka-mount sa sa bow ba, tawag doon, yung sa harapan. Naka-mount, tapos no, na uh, marami silang bala. Ayun, kaya pwede sila mag-flank. Flanking, uh, blah, blah, blah. Ganon. Prrr, ganon ang objective ko sa kanila, wag niyo birahin yung NPA. Ang birahin niyo yung sasakyan nila. Para hindi na sila makaalis sa isla. Sa sa ano sa resort. Para pagka uh, wala na silang masasakyan, nandun na sila sa loob na island. At magpatayan tayo ngayon. So, yun yung ano ko. So, after a few days and weeks, ba tumatama na mga bata? Sentro na sila. Tapos confident na, yung iba pumupunta doon sa firing range voluntarily during their free time. O, oh, kita nyo, you see what a, a little leadership can do na konting konti lang eh, maka-display sa wall. Ganun din ginawa ko sa nike eh. Ah, ganun din ginawa ko sa Nika. Tapos nun, sa Nika nga, nandun pa ako sa firing range di eh, Diba, you see the video, yung nang buhay ko. Nandun pa ako, upo pa ako sa firing range ng ganyan eh, andito yung target sa likuran ko eh, tatlo na parang makeshift, t-shirt unan, dayame, ganon. Pipito ako, prrt, prrt pasok sila, dalawa, Patak! ganon eh. Pero hindi ko nagagawin yun. <laughs> Pero walang ganyan. Okay, kung tamaan ako di ba, hindi ko nagagawin yun. Noon yun, nung kabataan ko, mga il ilang taon na, 20 29 mga thereabouts, 29, 28, 29. Ma kaanuhan ko noon, kapusukan. Kapusukan ko. Bilib-bilib yung mga tao doon, na madinig eh. Oh, si, si sir, nandun sa firing race, Laka ganyan lang, nagyoyosi akong ganyan. Tapos, pag ko, prrrt, pasok yung mga bata eh, na tinraining ko. Ito ka, lot of, ano, a lot of bullets na ma umabot sila sa ganun. Kaya anong sinasayi ko sa boss ko, sir, kaya sa mo ipa ipasok yan, okay yan. Hindi yan na, walang hesitation yan. Eh, hirap eh. Kahit magaling kayo sa putukan, kaya kayo nakikita nga yung mga bumabaril sa firing range na bumabaril do sa mga bilog-bilog na gano'n. Pak, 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 ganun. That's different. Pagka yung, yung kalaban, bumabaril. Matakot kang tamaan ka, syempre. Kaya dapat kayo, ang pagsasanay ninyo. Hindi lang yung ang galing nyo sa target, no? Pak, pak, pak. That's one, one, o oh, uh, half of the job. Yung, the other half is buo yung lob nyo na you're being fired at bumabaril yung kalaban at kayo babaril ka rin. So, yun yung ano. At buo yung loob mo na makatama ka. Baka mamaya, matapos mong tamaan yung tao, na ma maalala mo siya, naka, nakabaril ka, naka naduguan ito nakita mo yung gory picture eh mananaginip kayo, das makukonsensya kayo, tas wala na, useless na kayo na kombatant. So, yung mga bata naging confident sila. Ang sa nung nag-live fire kami, anim na bala, ha? live fire, anim na bala. Ang ang rating maraming perfect. Six out of six. Kasi do sa beach, naglagay ako ng mga target. Naglagay ako. Na anim na target. So, dalawang... Uh, isang target, pasok sa bangka na nandoon, dinisplay ko. Yung abandoned na bangka, yung sira na, nilagay ko doon. Tapos noon, meron akong tinayo ng mga, mga ano, target. May civilian, yung hostage. Tapos noon, may NPA. Yan. Uh, apat. Apat pala yung NPA. Apat yung NPA na target, dalawa ipasok mo sa bangka, sa, sasakyan, para hindi nila magamit. So, kunyari, the scenario was, nandyan na sila sa loob, and then palabas na. Ang kulang na lang nga, sabi, sabi ko sa actual, nandyan sila, nag-hold nag -hold sila sa, sa resort mismo, sunugin yung resort. Sunugin para ma-flash out sila pero hindi naman mangyayari. Baka <laughs> pagbayarin ako, pagbayarin ako. Pero in the real scenario sabi ko, the moment na parang mga dagayan na nabutas kasi mabangka nila, wala na silang sasakyan, wala nang maano makokomander, tangay-tangay nila yung mga hostages, ang sabi ko, sindihan niyo yung ano, sindihan niyo yung ano. Kaya nagpagawa ako ng mga Molotov eh ng sa gusto yung sa gasolina na yahagis na lang out of sa mga ano red wine bottles no paggawa ko para kung kinakailangan gamitin gagamitin namin sindihan yung buong ano yung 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 atavdon yung resort mismo to flush them out kasi syempre hindi ma, sila makaiinga nalabas yan paglabas pick target snipe, snipe ganun lang so ang score nila 6 out of 6 Ba't ko ba kinukwento yan? Ah, kaya ko kinukwento yan, sineshare ko sa inyo yung ah, uh, ano ba sineshare ko sa inyo? I uh, experience na nagkaroon, may ganyan, once upon a time nangyari sa buhay ko, kung kulang kayo ng mga, kung kulang kayo ng mga, ano, ng mga resources, you can make do with what you have. You can make do with what is available. In that, in that, ano, instance, yung once upon a time sa buhay ko, That was 2018. Uh, Mahalang bala, nagre requisition yung mapa, tapos nun, na, ang dami pang ek, ek, So, I went ahead with airsoft, no? Ergan And it accomplished yung gusto kong mangyari. Because before nung pumasok yung UN to evaluate the, the uh, fitness ng island, ng resort to become a a world class resort. Ah, uh, kasama pa doon yung ano, yung DO uh, Department of Tourism Secretary si Wanda Teo. At that time, kapatid nila ano nila mga tulpo, no. So, yon. Uh, kasi yung responsibility ko kung mamaya pasukin nga ka, pasukin nga naman ng ano ng rebelde, mahirap na. At least, handa yung mga bata. So, yun. We just, yung ganung style, naging proficient. Nung nag-live fire ako, anim lang na bala ang binigay ko. No, parang, ano eh, anim na bala lang. They were so confident. They were so proficient. No, airsoft lang yan, ha? Ang, ang sinasabi ko, the difference between yung airsoft na yan at saka itong M16 ninyo is yung ingay yung sipa. Pero ang mas malaga, bago ma-feel ninyo, marinig ninyo yung inga, yung bang, bungko na, na O kaya yung sipa, yung, yung recoil, mga ganon, di ba? Ay, mas malaga ito. Kasi pagka na, na, ano nyo na yung gatilyo, nasanay kayo sa breathing ninyo, sa eye picture, sa ano tawag doon? Sa target, sight picture, at yung trigger squeeze ninyo, confident na no confident kayo. I-material na 'yon kahit kayo nervous din doon sa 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 sipa ng barrel, barrel, yung totoong barrel, yung recoil at saka doon sa ingay ng ano. Saka sabi ko, wag kayong nagsusot ng mga ganun. Kagaya nakikita niyo sa firing range, magsusot ng mga earmap, no? Ako bingi ako kasi hindi ako nagsusot. Pero look, hindi gano ka Gaano kadalas ba kayo mag -ano? sa Sa totoong gera, hindi ka mag ng ganun. Para ka namang Santa Claus nun, no, no, ganun nga, naka-earmap ka na. Gano, hindi mo madinig yung sinisigawan ka na, oh, may kalabas sa kaliwa mo. Hindi mo madinig. At saka, parang, ba't magsusuot kang gano, sa actual ba may, may ganun? So, erase Hindi tama yon When you go to the firing range or when you use your weapon, weapon of, uh, ano, a choice make sure na you as much as possible nararamdaman niyo yung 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 actual scenario no Hanggat mare yung actual na scenarios kasi sabi nga ni Bruce Lee yung nag-exhibition yap basag yung ano yung yung kahoy sabi ni Bruce Lee boards do not hit back tama nga naman eh, yung firing range mo, yung bilog na ganyan mga bakal, ng mga target na ano tawag doon, mga dart ba, hindi, hindi naman bumabaril yun. Kaya ang tapang mo na uh, babaril kang ganyan, kahit speed shooting, uh, yung uh, in nun, kahit matuling ka sa actual yon babagal ka. Kasi lalo na pagka naramdam mo yung hanging ng yung haging ng bala at lalo na kung tamaan kayo no so yun So, uh, proficient yung mga tao, anim na bala, nag-6 out of 6 sila. And then happy sila, confidence sila. I made snipers sa bawat station doon, hindi ko na sabihin ko ilan, sa bawat station may at least isang sniper. Minsan nga, dalawa eh. Minsan, tatlo sila Kasi griven yung score nila, bah, talagang ano ah, magagaling ah. So, ang instruction ko, pagka ganon, nasa outpost kayo, minadini kayo, automatic, na bags, baba kayo dun sa ano ninyo, lights out talaga, kasi ang unang titirahin dyan, yung kuryente, mawawala ilaw, useless. So, sanayin yung mga mata ninyo na walang, ano, walang ilaw. Yung sniper, automatic, may position sila. Pinagawang ko ng position sila. Para dun kayo, huwag kayong aalis dyan, dyan lang kayo, yung mga sniper. Dyan lang kayo. Ayan yung magmaneuver yung mga yung mga kasama ninyo. Or better yet hold the line. Hold the line na lang kayo. So ayan, yun yung ano ko. So why am I saying it because ang usapan namin nila no nila ng mga bata, nila Colonel Metra at saka yung mga nandoon ng mga MUP. Magano na lang tayo, mag-prepare na lang tayo kasi inevitable. Ngayon, Uh, tatawagin ko siyang title na lang natin, Lord of the Ring. Oh, Lord of the Ring. <laughs> Hindi rings eh. Lord of the Ring. Kasi isang circle ito ng lahat ng government agencies no, na nasa ilalim ng ni BBM. Nasa ilalim niya. O kaya Lisa. Well, magkasawa naman eh. No? So, sa tingin namin, <clears throat> sa tingin ko, ako na lang, uh, sa tingin ko, Uh, malapit ng masara yung ring. No? Sinasara talaga nila. When you have all, kunyare, uh, kunyari, uh, DOJ, o kaya Senate, Congress, uh, PCSO, ano pa, di ba? When you, uh, BIR, uh, COA, when they're trying to have somebody na inside na na susunod sa kanila in all agencies of government and then sasara na nila yung weakest link which is the right now ang weakest link sa kanila is AFP at PNP yung AFP at PNP pwede pa silang salagin pwede pa silang upakan pwede pa silang ma-withdrawal of support ng AFP yun yung gusto niyo yun yung gusto niyo at sinasabi ko naman lagi sa inyo, hindi ako nagkulang, hindi ako nagkukulang, sinasabi ko sa inyo, hindi mangyayari na gagalaw ang AAP on its own. Ang AAP at saka PNP, gagalaw lang yan pagka nakita niya na buong katauhan, Pilipinas for that matter, e eh pinapakita ninyo yung sovereign will ninyo. Yung sovereign will. So, kung ano gusto ninyo, hindi. Sa ngayon, ang alam ng AAP at saka PNP, halal si BBM ng taong bayan. Kahit dinaya ba, sabi ni Glenn Chong, dinaya yung ilan doon, yung 20, million 20 million. So, kunyaring 11 million na yung boto ni BBM. Still, he's the sitting president. <clears throat> so, the IPNPNP will continue to support him. Ngayon, kahit anong sabihin nyo, anong konsensya ang gawin nyo, hindi basta-basta kikilos. It's not in the business to question the president. It's not the, in the business to to take over government or to launch a coup d'etat. No, hindi ganun ang armed forces natin. Disiplinado na yung armed forces natin. Hindi ka guys sa ibang parte ng mundo na yung armed forces eh, kung ano-ano pinag-aagawa eh. Hanggang sa later on, sila ngayon yung nakaupo. Wow, okay dito, daming pera. Wow, tayo naman. di ba diba? O pag natin, yun laman ng ano, ng, ng uh, national treasury. O ng ano na yan. Ay, naku. <clears throat> Kinuha na naman yung aking sinelas. Malamig yung sige. So, ayun yung, ayun yung ano, uh, ano yung weakest link nila? AFP, PNP. So, we were hoping, nung sa libingan ng bayani, eh, mag, mag ano, magpakilala. Kasi meet and greet lang naman yun eh. Wala na, sinasabi ko nga eh. There's no talk about yung bringing down BBM no. Wag 'yon. Ang gusto ko may establish na muna marami ba tayo? Marami bang decidido? Marami bang committed? So, kita peers na wala naman talaga. So, ang mangyayari niyan, go back to the original na scenario. Ano yung original scenario? Maghintay kayo. Hintayin niyo yung timing na pinagsasabi. Timing! Na marami pang nagsasabi, nagko-comment pa dito, Sir, may timing, Sir. Uh, eh, sinasabi pa sa akin yung 30. Sinasabi ko nga noon dati. Naniniwala nga ako dati doon. Pero, simula nung nararamdaman ko na may clear and present danger, hindi na ito about timing. This is about now. No? Because, yung timing na ano nakakasama pa sa tingin ko. Yung pag-isip ng 10 years, masama pa yon nakakasama yun ngayon. Ay, naku, what will happen if, kunyari, the, the president will declare a state of war? Ah, what will happen? Wala na. Yung timing na sinasabing 10 years, wala na yun. Kasi kung state of war na, gera-gera na yan. Gera gera na yan. So ang Pilipinos, we miss that opportunity na maunahan yung pagsara ng ng ring. Okay. How do explain it? Sa PMA, share ko sa inyo, no? Sa PMA kasi, may tinatawag na, na mga, yung honor committee, paminsan-minsan, once in a while, may natutuklasan na Cheating ring. Walong kumpanya yan. Walong kumpanya. Alpha, Bravo, Charlie, Delta, Echo, Paxat, Golf, and Hawk. Best company, Delta company, where I came from. Mga, <laughs> mga, pa, pa-job-job na, ano yun. Maraming <laughs> magalit eh. Ng mga, mga kabalyero. Best company is Delta company, siyempre. <laughs> Delta company, first captain eh. <laughs> so, Walo, na wala tuloy ako. Walong, kompa walong kumpanya yan. So, yan. yan. para kita. So, may magsimula ko nga ng cheating ring na, na, na isang kadete na hindi naniniwala. Sa honest to goodness, makagraduate ka dyan na walang cheating. So, sisimulan niya. Itong kasama niya na batalion mate, Alpha Bravo. Tapos nung kunyari, okay sila, ipapasa nila dito sa sa Eco Pack Strat yung yung test questions for that day. Eh, hindi naman binabago yun eh. Tapos nun, ganun din yun dito. So, nagpapasahan na sila, kunyari physics yung subject, ipapasa mo test questions and then yung sagot dun sa susunod na, na sa CR, yun yung kayo magpapasan. And then yung flush it sa toilet. Basta naka, na commit ng siya na nila in memory yung mga sagot. Kaya, alam nila yung tanong, hindi naman magbabago. So, <clears throat> kaya magugulat ka, panay oh, perfect, perfect yung mga score. No? And then, yung Charlie and Delta, kaya ako nilakpasan, kasi in the actual, in the actual na pangyayari, it was Charlie and Delta ang kulang para maisara yung cheating ring. Meron ng, meron ng Alpha, Bravo, Echo, Paxart, Goldhawk, meron ng members, meron na. We are talking of one particular plan. So yung Charlie and Delta, wala pa, hindi pa, nire-recruit pa lang nila yung mga removalist. Ibig sabihin yung removalist, yung talagang hirap at pwede nang bumagsak. Kaya yun ang mga subject for recruitment. Parang yun pa di ba? Subject for recruitment, yung mga bata na may alab yung damdamin, yung mga bokal na bokal magreklamo sa gobyerno, yun ang subject for recruitment. Dito, yung malapit ng bumagsak, sila yung subject for recruitment. Sinasara yung, yung, yung ring ng yung loop para continuously magawa yung pandaraya. Okay? Kaso natuklasan, natutuklasan. Kasi ito, na nire-recruit nila nagsalita sa honor committee. Ang honor committee, walang kaalam-alam. Buti na lang nagsalita itong kadete nato ito at saka itong kadete nato ito. Parehong removalist. Ay yun ngayon ang naging ebidensya. Tapos nagkaroon ng entrapment. Na-discovery ngayon kung sino-sino yung na nakasama at lahat sila na-try, lahat sila na-dismiss. Okay. So, itong tong weakest link wala pa eh no Charlie and Delta Companies academy sila pa yung weakest link pero yung ibang kumpanya nakikinabang na sila Alpha Bravo Eco Paxat Golf Hawk nakikinabang na sila kaya perfect perfect ang mga score so can you just imagine masara ito magkaroon na ng masarato and then lahat naman, lahat ng kumpanya naman nakikinabang. And then kung ang aking mistak ay laging perfect, so ano yung recourse ko? I-report ko ba siya? O makigaya ko? Yun yung, yun yung pagtatalunan. Pero sa dito pa lang, bago maisara yung, yung cheating ring na yun, na diskubre. Why am I saying that? Para maintindihan ninyo na ang, um, ang um, gobyerno, it is trying to close that, that ring. Na? Nandun yung danger. Kung yung armed forces at saka yung PNP ay ma-recruit out at, mabayaran yung mga commander, o kaya yung mga sa ilalim ng mga commander, pwede ma-undermine. We do not know. That's the possibility. Na pagka nasara yung ring, good luck, Philippines. <laughs> good luck because we will have a very, very corrupt society, a very, very corrupt uh, system. We, ha we have now a very corrupt, <coughs> excuse me, we now have a very, very corrupt system. So, <coughs> anong, hindi ko bigilos yung armed forces at yung PNP, hinihintay ninyo, eh, hindi yun kikilos. Ang, kik, ang dapat kumilos, taong bayan. You, you shout out, sabihin nyo, teka, tama na yan, mali yung ginagawa ninyo. Bibi, maling yung ginagawa mo. Lisa, maling yung ginagawa mo. <coughs> Tamba, maling yung ginagawa. Senate, Congress. You tell them because you are the one here. Kayo yung amo. Pero, sa eh, isa nangyayaring ganyan, ang gagaling ng Pilipino na mag-comment, uh, comment, comment kayo si baba, mag-comment ng comment, and then wala rin mangyari hanggang sa we will end up frustrated like the Dickens. We are so frustrated na, ay nako, walang mangyari. And uh, yung mga inaasahan ninyo, kagaya kami ni, ni, ewan ko, I cannot speak for Macanas, wala siya dun eh. Si Matran at saka ako, at yung mga, mga, mga umaten na mga retired, men in uniform, they were so eager, may dala pa silang damit, pantatlong tatlong araw. Sabi ko nga, kaya, sorry ah, sorry. Sorry na it ma-disappoint kayo, sorry. Pero okay lang, sir, sabi nila. Kasi sanay naman tayo sa ganyan, sir. Eh. Lagi naman disappointing, disappointment yung naging buhay natin lahat. Eh, no? mag uh, magsisilbi ka, pero ang bayan, hindi naman na-appreciate yung ginagawa mo. Babatikusin pa. titirahin ka pa, tapos na, eh, yung marami, kaya nga, panay heartaches eh, kaya nga, feel na feel ko yung, kung ano ah, kaya ako nag-unwind eh. Feel na feel ko yung yung ano ramdam na ramdam ko yung yung sama ng loob nila kaya Metran to mga bata. And then I have to explain to them na ano. So pati yung sa mga messages ko uh, nakausap ko sila uh, Intel, wag niyo nang paki-alam yung ano ko. <laughs> yung aking uh, mga cellphone tsaka mga FB, ano ah uh, so nandun tayo ngayon uh, nandun tayo ngayon comment ah uh, dami yung comment Pasensya na kayo ha Maraming salamat sa pagko-comment Maraming salamat sa inyong sa inyong ah, uh, mm, sa inyong mga pagtangkilik no. Mm, katayo buko oh. Okay, hindi na ako sumbrero, eh. bagong gupit nagpagupit na ako eh. Hindi ba wala na ako hinahawi. Eh. Okay. Good morning po. Japanese eh, no? Watching from Japan. Sorry ha, hindi ko alam yung walang ano yung pangalan. Rene Ranoa. Good morning, sir, Dato. Marangang magandang mar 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 umaga, Rene. Tapos no, na, tutul, ano? Tutula Coco. Tutula Coco, good AM, sir, from American Samoy. Samoa. Samoa. Hello ka, kamusta kayo dyan, ha? Kamusta kayo dyan? Ah, uh, si Bernardo Sir nasa Canada po kami, natatakot po kami kung anong mangyayari, umalis po ako dahil sa kaguluhan ng Marcos Sr. Corruption noon, ngayon corruption na naman, oh my God. Alam niya yung kay Marcos noon, Sr., honestly ah, tame si Marcos Sr., tame yung mga issues noon, ang issues lang noon yung mga NPA mga NPA corruption, mga ganun ba. Pero ngayon, matindi ngayon. May droga pa eh. No? May, grabe ngayon. At saka, ano na ngayon eh, parang, may honest opinion really, nakakasama yung 10 years na iniisip, no? Ewan ko, nakakasama yung timing, timing na yan. Nakakasama yun. Because the president can declare any moment martial law or, or a state of war that is kunyari may mag-exist na state of war labanan ng China ng um, Philippines uh, kating kate Amerikano na masimulan yan na involve Japan ang Japan isipin niyo may history ang China at Japan na ang daming kinatay na Japan nung ininvade nila yung China So, hindi maganda yung history ng dalawang bansa na yon. Ang Amerika nga, as I am saying, kailangan ng gera ng Amerika para sa re election ni paring Joe Biden. So, kailangan nila ng, ng proxy na nagkataon, syunga tayo, syunga eh, syunga, na ayan na, ang proxy dito sa Asia, Pilipinas, hindi nila gagawin proxy ang Hapon, matalino Hapon eh na lalo na yung ibang ano, South Korea, hindi rin. Taiwan, hindi rin. Pero ang Pilipino, andaling daling tapala ng pera, ayun, proxy na tayo. Hindi natin alam kung rin nagkaroon ng ex-deal at ex-men itong ating presidente. Sorry, BBM. Pero kailangan magpaliwanag kasi para hindi ka na pagsususpechan. Bakit biglang all of a sudden before na sinasabi mo sa eleksyon sa mga sa mga lintik na hinayupak ng mga ano na yan, ng mga mga debate ng presidential campaign, no ka sa Amerika. O continue mo yung policy ni Digong. Friends to all, enemy to none. Tapos biglang nung nakaupo ka, nagpivot ka bigla, na ayan na, meron na tayong additional bases. Tapos ayan na, pumayag na na nandiyan Amerika. ngayon, lang, pang ilang biyay mo na papuntang Amerika. Hindi mo maalis na yung mga comment ng iba is nakipag-ex-deal ka eh. Yung lift, malift yung freeze order ng mga asset ng Marcos all over the world i specifically know na na merong mga hold order at saka may nag-attempt na mga ilabas yung pera and yung mga unang yung unang uh, line ng supposed to be na mga benefactors beneficiaries na nakapangalan sa kanila sinubukan nilang ilabas pero actually gumawa yung, yung tatay mo BBM ng second line of defense para kung ito naging gago si Raulo wala ng loyalty hindi eh, nila basta-basta may kasi meron pa dito ngayon kung nagkakontsabahan ang ano dyan nag-attempt yung iba na ilabas sana meron nakapaglabas pero pagdating nila doon sa ano sa pagtransfer transfer na hold ng FBI so ang daming ang daming Uh, naka-float, kumbaga sa ano, nandiyan lang, hindi ano, wala kayong magawa eh. So, pwedeng, kaya nga sinasabi ng iba, in the know, na nagkaroon ng ex-deal kayo with the Americans. Ililift -li namin yung ano, ang ginagawa, pa pautik-utik, ano? Ililift namin to pero may kapalit. So, tingnan natin kung ano mangyayari. Pilipinas, you miss your chance. Maghintay kayo ng 10 years, sige. Maghintay kayo ng June 30, sige. Sa para sa amin, kami, ako mismo, magano na lang ako. Panonoodin ko na lang 'yan kung ano yung developments because yung Lord of the Ring malapit na niyang maisara yung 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 ring na 'yan, yung kanyang yung kanyang sindikato at sila sila magtuloy-tuloy ng ano, uh, mamayagpag. Ang tanong, kayo ba susunod sa isang commander-in-chief na BBM ang pangalan? Susunod ba kayo? Susunod ba kayo pagka kunwaring nagdeklara siya ng, ng gera, uh, specifically AAP, PNP, pagka nag-declare ng gera, eh susunod ba kayo? No? Susunod ba kayo? Eh, maganda nga sana siya yung gawin yung ano dyan eh. Gawin yung five star, gawin yung ano, siya yung mag-head. Sige, lusob ka. Magano ka, mag-uniform ka, maglagay ka ng keblar mo, etc. magbitbit bit ka rin ng armalite mo. At kayong lahat ng mga advisor, I suggest kayo rin mag ano kayo. Because ako mismo, I will not follow your instructions or your stupid na idea na ang China. Tawagin nyo lahat ng gusto nyong tawagin sa akin. Duwag ako? No. My soldiers will be able to tell you kung, na kung duwag ako, hindi. Specifically, kunyari, si... Itong si ano, si... Nanding. Si... Sinpuego, no? Ranger yan, PIP company dati. Hindi ko nga nakasama sa operation yan. Pero nakasama ko sa sa security detail, no? Ayan, eh, never yan na, na mag-ano sa akin, na kung isang tawag ko lang sa kanya, eh, oh. pero ngayon, ano siya, eh, ah, nasa barangay yata level siya na, ano, na nakagawad, no? So, nag-ano nag kami, na Magkanda na lang tayo. Yung mga dati kong tropa sa six companies, first companies sa first company sa FSRR, kahit nga yung mga ano, PNP, yung mga Marines na naniniwala sa akin ngayon. Well, maganda lang kayo, mga, mga katropa, mga kabagang. Ka ang, ang mahalaga dito is ma madepensa ninyo yung pamilya ninyo. No? Yun yung priority. E, huwag nyo nang isipin muna yung bansa. No? That's high polluting ang bansa is yung pamilya nyo. Yung pamilya nyo, pamilya ko, pamilya nilang lahat, pamilya natin lahat, that makes the country. Tama ba? That makes the country. Kaya ang depensa ninyo, pamilya ninyo, pag kaya nyo depensa yung pamilya nyo, then go to the next. Yung mga sumasali sa inyo na mga kapwa, kapwa mga pamilya rin, left and right, front and back, na sumapi sa inyo, lumalakas kayo, nadedepensa inyo yung iba-ibang pamilya. And that makes the country na marami tayo ng Pag-iisipin, people, Republic of the Philippines, mag kayo ng flag. That's all baloney. That's all stupidity. Mag-depend Flag is a piece of cloth. Na? Na kulay pula, kulay asul. That's, that's ano, ma maraming maling, maraming maling kalukuhan itong ating ano eh, yung paniniwala. You start with the family. You defend your families. So, sabi ko nga, kung wala kayong matikas challenge, simulan nyo na this week. Maging week 1 ninyo. No, ano ba ngayon? Saturday. O, then week one niyo next week. Sunday to Saturday. Week 1, Magsimula na kayo. And then you'll be confident enough if you are, yung umabot kayo ng week 50, you'll be confident. O kaya you, are, you have about a year na na stock ng pakonti-konti ng stack ng inyong mga pagkain. Kasi kung dumating man tayo do sa punto na na malapit na na magkagulo, hindi lang yung sinasabi ng mga politiko natin but biblical in scope, no? Ay, at least ready kayo physically hindi pa yung mentally tsaka yung spiritually, you still have bala sa buhay ninyo na tanggapin nyo ang, ang Diyos as your creator, si Jesus Christ sa kristyano, as your redeemer. Pero sa ibang religion, hindi. No? Isa lang ang Diyos. No? So, kanya-kanya paniwala yan. So, sa akin, you be able to defend your family. Sa lahat ng retired na ng mga kasundaluhan na naniniwala sa akin maraming salamat sa inyo mga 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 brother na naniniwala kay sa akin at sana hindi lang yung paniwala i-i i ano ninyo into action no once one particular action is yung yung pag pagstore ninyo ng pagkain pagkain and all that yung mga kurye yung mga ano ne solar panel na yan yung mga um, yung mga gasol na yan that will follow also uh, magkaroon kayo ng isang kalan na ano tawag doon? Magkano lang 'yan? Dito meron 300 lang sa ano eh, sa area namin. 300 plus lang eh. Pero sa internet mga 2,000, mga 2,5, yung single burner, butane fed, butane. And then you have to stock up on butane. Ang kailangan nyo sa butane, mga tatlo sa isang linggo. Tatlo. O, di kung 365 days yun. O. Ah, tatlo sa isang linggo. Tatlo, yeah. Tatlo sa isang linggo. 52 times 300. Ah, times 3. 150. Round, round up mo na. No? 150, 450. Tatlo. Saing lang yun, ah Saing. Bakit gusto ko yun? smokeless. Where there's smoke, there is fire. Pag kayo nagsiga, ina-announce nyo sa buong mundo, sa buong kapaligiran, kahit 20 kilometers away, ma, may larga vista, makakita, okay, may drone, may heat signature, ma, ina-announce ninyo, oy, may pagkain doon! O pupuntahan ka ng, ng tao. Pero kung kunyari, um, naka-wall, hindi makita heat uh, signature, niluduto kayo, maluluto, walang amoy, walang ano. Uh, yung pagkain lang, yung pagluto lang, yun lang amoy. Pero okay na yan, di naman na yan. Ang masama, yung usok eh. Yung iba, kahoy-kahoy pa. Kaya yung mga survival na mga tips na nadi, nakikita nyo sa YouTube, kalokohan din yung iba ron eh. eh tuturoan kayo magsindi ng kahoy. <laughs> para, para kayong tanga na nag-iisip nag, nag, -iisip, nag -iisip ka ng survival bago magluluto ka ng, ng parod. And then, mausok. O di, baka kang tanga nun. May nandiyan na lahat ng, lahat ng mga kalaban. Nandiyan na yung mga zombie, nandiyan na yung mga, yung mga one world government na gustong kuhanin yung supplies mo para ipamudmud sa iba. Di ba? So, yon Okay. Uh, basa pa ako ha. Ay, Tessie Bernardo. Sir Dado, nasa Canada po kami. Natatakot po kami kung nung nangyari ah okay, thank you. Nabasa na kita. Ha? Thank you, Tessie. Edgar De La Cruz. Mm, good morning, Captain Dado. Patalsikin na si Bangag. Eh, ako, ready na nga kami. Nanghintay nga kami dun eh. Oh, wala naman tao bayan. O, oh, Tiktok, tiktok. Natapos yung chance So, ngayon, ang, ang ano dyan is, kami, manunod na lang kami. Mm, manonood lang kami. We will not lead. Yung, yung bahala na si BP Sara o si Digong, kung sino yung gusto niya mag-lead, bahala sila. The armed forces will not lead. Sa tingin ko, no? The armed forces is, is professional enough na, na gusto lang makita yung tao eh. Kayo, tao. Lumabas kayo. At magsalita. Ang problema, yung tao, naghihintay pang mabuild up, mabuild up ng mga vlogger ngayon na utik-utik ang labas ng ebidensya and then nafa-fire up kayo hanggang sa moment na uy, hinog na, June 13 na ah. Ano ngayon? April, ano ba yan? 12, April 14 13 ay <clears throat> Sorry, hindi ko alam eh 13 April 13 May 13 June 13 April, May, June 13 Dalawang buwan two and a half months para sa June 30. So you still have two and a half months para makakita kayo ng biglang tatapang na yung mga politiko. Biglang tatapang na, biglang magsasalita na. Eh pagkaganon ng ganon, sa tingin ko, ay lost na tayo. Lost na. Kasi bakit ngayon, nag ako, nag-iingay si Metran, nag, simetra, nag lahat, yung mga MUP ready nga eh. No? Ready eh papakapatay ng mga mga bata eh. Oh, tapos wala yung taong bayan. ang taong bayan sa comment pero pag sa action wala. So, okay, ang gusto natin eh to buy more time. Sige. Ayan, June 30. Yan ngayon ang mangyayari, June 30, hintayin. So ngayon tahimik. Yung mga kinakakulan, kinakaukulan. And then, pagdating ng June 30, watch out, biglang tapang na lahat. Because, nandun na yung, papasok na yung timing na sinasabi. O, di sige, yun ang gusto niyo eh. O, di sige. Sa, sa amin, ang inoper in kong solusyon, eh, maghunta muna. Uh, I was, uh, I was uh, referring to hunta muna para umabot dun sa sinasabi nilang, sinasabi na 10 years na tenure, okay. Pero linisin muna natin. Ngayon, kung ayaw ng mga tao ng gano'n, o oh, dito tayo sa ano? And question lang sa akin, that lingering question, mababago nyo ba yung current na sitwasyon ngayon? Mababago nyo ba yung political setup natin? Mababago nyo ba yung korupsyon na siyang naging problema na nakaugat sa atin ngayon? Mababago nyo ba? Eh, wait and see. Hintayin natin. But for me, if it is just going to be a change of leadership, a change of leadership, big ship followed by a smaller ship, leadership, palitan ng leadership, the same setup scenario, the same Senate, the same Congress, the same everything, political setup, the same corruption, change of leadership lang, the same COMELEC, the same everything, lintik na yan. O, oh, de, it's a vicious cycle. Taong bayan, yung talo. Hindi ako. Hindi ako talo. Bakit? Kasi, ako, alam ko yung ginagawa ko. Sinabi ko na, yung mga nasa, nasa loob ng damdamin ko, yung nasa loob dito, sa puso ko, sinasabi ko yung solusyon. But I do not want to head that that uh, lintik na hunta na yan. I was even thinking, sa, i-discuss ko na rin, sino ba magandang head sa hunta? Oh, gusto niyo ba? iba iba nagsabi, si BP Sara Maget. Eh, tanungin niyo kung gusto niya. Pero tingnan niyo kung siya, eh, parang self-serving. Siya rin yung uupo, eh. Eh, ang ina, yung 10 years nga, eh. O, di, parang, kan, tatanungin ng mga lawyer yan, eventually, sa 2028. Kailan ka ba, ano ba ang reckoning ng pagiging presidente mo? Yung nag-takeover ka. O, di, lalabas, parang kudita pa yan kasi... Ayaw, hindi yan papatol sa ganun. Okay. Eh, excuse me. Parang, parang ano ba? Parang, ah, uh, basta, hindi yan. Tanong niyo kung gusto niya. Kung ayaw niya, o sino? Si Digong. O, di parang self-serving din. Kasi kung si Digong ang mag-head ng hunta, pinag-usapan lang natin to intelligently, ah. Hindi, hindi, ano. Pagka kunyari si Digong ang head ng hunta, eh, para bang self-serving, kasi parang yung, anak ni Digong, si Inday Sara, ang uupo pagkatapos ng munta. So, parang nililinis lang. So, yun yung probleme. O, de, question mark na naman. Sino pa pwede? Gusto nyo ba yung classmate ko, si Secretary Anyo, ang umupo, National Security Advisor, dating Chief of Staff. Uh, nag-serve kay Digong, nag-serve kay BBM. So, hindi nyo alam kung ano yung utak ng tao. Gusto nyo ba? Si Sekretary Anyo? Ako, ako si Sekretary Anyo, I will support him. Huwag nyong isipin ako, huwag nyong isipin. Wala akong intensyon na sumausaw dyan. Sinasabi ko yung senaryo. No? Sinasabi ko yung pwedeng senaryo. Gusto nyo ba kung kunyari? Kung si Sekretary Anyo, si Gibo, as the Secretary of Defense, kasi matapag yung tao, nationalistic naman yung tao, alam niya yung ginagawa niya, So, sumusunod lang siya sa kay BBM. Pero may sariling utak yung tao. Matalino at respektado. So, pwede ba siya? I comment kayo kung gusto ninyo. Or yung AAP Chief of Staff, iba sinasabi, ayaw nila kay Browner. Kasi nga, uh, nasisi sinisiraan nung ibang vlogger. Yun ang problema, ang daling manira. Pero hindi iniisip yung dinaana ng mga tao na nakapuesto, no? May kanya kaya Siraan ko si Sara, nagagalit kayo eh. Siraan si Digong, nagagalit kayo. O paano ko siniraan yung, yung ibang tao? Uh, maganda yung may may, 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 ano, may ebidensya. Gaya kay Tulpo. Uh, yung mga Tulpo na fans, nagagalit, sinisiraan si Tulpo. Eh, nako. Hindi, kung ano, iboto niyo si Tulpo. Gusto niyo ba si Tulpo maging head ng ano ng ng uh, ng civil military junta? O kunyari isang retired na general na hanggang ngayon hindi pa lumilitaw. Sino ba sa kanila? Kaya mga general, lumitaw kayo. Mag-ingay din kayo. Kasi kung gusto niyo pumwesto, ay eh, mag-ingay na kayo, makilala kayo. Eh kami nga nag-iingay ni Metra na ayaw naman namin pumwesto. Ayaw namin ng ganyan na, na, na ano kasi hindi na kami ganong kagaling. <laughs> maingay, lang, lang, kami. Kasi naano na kami, na naubos yung aming nag-inventor, nag-inventaryo kami kasi ng pasensya, no? Yung sa akin, yung, inven, yung inventory ko sa pasensya ko sa sarili oh, parang bumaba, eh, no? Na sa ano ba? Sa frustration. Yung ganon. So, Maghintay na lang tayo. Ganun ang mangyayari. Hintayin natin. Now, kung kunyari, kakaisip niyan 10 years na yan, sa tingin ko, nakakasama yan sa atin. Sorry, ah. Sorry. Pero real talk. Nakakasama sa atin yan. Politika yan, eh. Yan 10 years na yan. Politika yan. The President BBM can declare anytime a state of emergency. The U.S. is pushing him and it can happen anytime. Yung China is is maintaining its stance na na kanila yung teritoryo. So tayo, lalaban tayo. Kasi ang tapang merong mga backup. backup. Yun ang gusto ng Amerikano talaga. Mapush tayo. Tayo yung proxy. Tatanga-tanga nga tayo. Pagka nangyari yun, may magagawa pa ba kayo? Filipino Pilipino people, may magagawa pa ba kayo? Pwede nyo ba sabihin? Hindi, magpapalit muna kami. Magpapalit muna kami ng leadership. O, oh, surrender na kami. Ay, e, pagka surrender kayo, Pilipinas, China na. oh. may e, problema kasi sa atin eh. Hangga salita lang ang Pilipino. Pagkadating na sa, you have to involve yourselves into the nitty-gritty, yung detalye ng ano, yung, yung horror of it all, na hindi handa ang Pilipino. And hindi masisi sa sarili nyo. Hindi ko kayo masisi because that's how we were prepared by our politicians. Ever since, ang problema natin, politiko. At kung kayo ay sigi-sigi pa rin magpapa-uto sa mga politiko, ang walang mangyari sa atin. Kaya nga sa akin ngayon, ang paniniwala ako, bigyan ka ng pagkakataon na yung armed forces ninyo. AAP, makinig kayo ah. Eh. PNP, bigyan. Bigyan nyo ng pagkakataon yung AFP natin at saka yung armed forces natin who are a little bit saner, no? Eh, pagdudahan ninyo kung gusto niyo pagdudahan niyo Pero isipin ninyo, ever since yan ng mga pumasok sa serbisyo, sundalo man o opisyal, p man o non mayor pumasok sa serbisyo mo yan, tinaya nila yung buhay nila. Yung iba nakalibing do sa libingan ng bayani. Tinaya nila yung buhay nila para sa bansang Pilipinas. Yung iba nga dyan na broken family. Yung iba dyan pumasok pa sa war on drugs, yung mga PNP, para lang maging DPA dun sa mga ano ng droga, mga sindikato. Hanggang sa naging addict na rin. Hanggang sa kinain na rin sila ng sistema. Hanggang sa nahiwalay sila sa mga pamilya, broken family. May mga nadidinig kayong kwento na wala pa yan. Wala pa yan. Daming kwento na nakakaawa yung mga ating mga military. Ah, so nag yung tapos pagdududahan ninyo na sila mga kurakot din. Eh, putragis. Wag yung unahan na na ano. Kasi marami hindi kurakot diyan. Meron mga kurakot oh, pero wag yung pagdudahan na they will they will uh, fail because we've been for the past let's say almost 40 years or 100 years. It's the politicians who have failed us. Never Nasaan dyan yung militar? Si, si, ano, si West Pointer, Tobacco. O, oh, anim na taon. Compare mo doon sa ilang taon ng politikong 100 years. oh, bigyan yung pagkakataon naman yung mga, mga official ninyo, yung mga retired ninyo, na sila. Si naman yung mga yan eh. oh, ang problema, yung mga general, takot din magsalita. Nasaan yung mga general natin? Walang kaboka-boka. Paano yung manifesto, manifesto, manifesto. Ano mangyari sa manifesto? Ano mangyari sa manifesto? May manifesto kay para kay Doc Badoy at kay Celis, uh, manifesto para sa Congress. I-release niyo 'yan. Kung hindi, oh, nagtakutan. Tapos may manifesto yung kala General Rio na yung imbestigahan, yung ek-ek na yun. Uh, yung budget ibalik do sa mas uh, mura na budget, etc. Cetera, etc. Cetera ilabas yung mga yung sa case na yan. May manifesto yung kalahunasan, may manifesto yung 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 itong sa class 87, may manifesto tong ang daming manifesto eh. <laughs> Dumagdag pa ako. <laughs> Dumagdag pa ako. Nabi nga nung iba eh, eh kaya hindi sila sumusuporta sa akin kasi nagsarili, nagsarili daw ako eh. Hinayupak yung mga comment na ganun. Nagsarili. Eh, ano ba ito, pasikatan? Hindi, eh. pinag-usapan dito, Bansang Pilipinas. Ngayon, magsalita kayo. Kung ayaw nyo magsalita, eh, then, then eh, forever, hold your peace, no? Tapos, pagka bumida yung military, nandiyan kayo. Kayong mga four star, three star, no? Nandiyan kayo. Mag-ingay kayo. Tingin si Metran, nanggagan, na, lumalabas yung mga litid. Subscribe kayo sa kanya, no? Lana, yung mga subscriber ko, supportan nyo si Metran. Colonel Metran, no? Binago na niya yung ano niya eh pero Colonel Metran TV uh, parang makabayan ba yun? Uh, and informative uh, I don't recall kung tama basta napinyo Colonel Metran TV nilitaw naman 'yon uh, may harap nga pala ang computer ano <laughs> niyo eh total marami-rami kayong subscriber ko subscribe kay sa kanya pag hindi ako nakapagsalita hindi ako nakapag-upload uh, sa kanya kayo pumunta. Supportahan nyo siya. Comment din kayo sa kanya. Very honest yung tao. No? Nakausap ko siya. Kaharap. Niloloko ko nga eh. <laughs> sa, harap, ng Intel, sabi ko, hindi ako ha. Ah, ito, ito. <laughs> Destabilizer. <laughs> Captain, Colonel. <kernel>. Detawa <laughs> na namin. Uh, sorry, segundo ha. Ah, pero alam niya, masasabi ko doon sa tao. Napaka, napaka, anong tao nito eh. Yung makabayan, sobrang makabayan na tao. And I'm willing to die for him. No? Uh, at pagka uh, pagkat uh, nagkagulo-gulo, I'm willing to die for him. <laughs> Matino itong taon to eh. Tsaka yung mga sundalo na, na sumusunod kay Colonel Mitran. Sunod lang kayo. No? Hindi kayo ipapahamak ng, ng tao na yan is uh, more of a PMR no compared to the others is more of a PMR, a cavalier compared to the others who are silent no may kaya nga bok din ang tawag ko sa kanya parang mistak na rin ba <laughs> pero ang sarap ng ano eh kasi napipil niya yung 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 pressure pero kung, mukha, <laughs> <laughs> ako la katawa pa ako eh kasi nga ako nga sabi nga niya ako yung bugok -bug, bugoy bugoy man ako no bugok buko kasi hanggang sa kaya ko mag-relax mag-relax ako ang sa kaya kong maniwala ka diyan eh pag alam ko naman yung patayan eh pagka patayan eh, seryoso ako hindi bagay no mga kwento ko naman sa inyo doon sa panoorin niyo yung mga video ko eh kahit pa barilan eh nakakatawa pa ako eh Fernando <laughs> Po Junior <laughs> Uh, yung mga sundalo ko. Oh, uh, gano. Si Sir, si Sir, baka baka mamatay si Sir. Pagka namatay ako, mumultoy ko kayo. <laughs> Manginayo pa kayo. La, nagwapo, sarap. Abante, rush up. Oh, mga ano eh. Kaso, hindi po Hindi pumutok yung baril ko eh. Time purse. <laughs> Time Alam yun yan. Okay. So, thank you, thank you Edgar, sa iyong ano, ah, uh, gusto nyo patalsikin. Gusto nyo patalsikin. Very vocal kayo. Patalsikin. Ha? Pero hindi yan tatalsik. It's not. You have to figure a way na yung salita na pagtalsikin si BBM eh matatranslate into action not by only one person, not by only one leader, but a totality of the Filipino people by the millions. And that is kayang mapalitan si BBM. Pero until such time na lumabas ang taong bayan na talaga nag, yung gigil na gigil, ay hindi mangyayari yung sinasaigusin yung maunay armed forces. Hindi. Armed forces will just support the majority of the Filipino people. If majority of the Filipino people wants to remain silent and and uh, walang pakialam, then BBM nandyan lang siya. Hanggang sa ano? Now, ang danger ka, will you support BBM if he declares a state of emergency? If he declares war with China specifically, will you support him? Will you follow him as the Commander-in-Chief, AAP, PNP? Taong bayan. Because pagka naubos yung AAP at PNP, kayo ang susunod na tatawagin. Kagaya nangyari sa Ukraine, naubos yung kanyang tinrain na 450,000 plus soldiers Pwersa ngayon na pinapa volunteer yung mga able-bodied na mga reservists nila. Na yung iba ayaw. Ayaw nila ng gere. Ipinasok sila ni Zelensky. Si Zelensky, Boboren. Ano lang siya, proxy eh ang talagang nasa likod niyan, nasa behind, is Amerikano at saka NATO. Ang didikta sa NATO, Amerikano. Ganon din nangyari sa si Israel ngayon. Si Netanyahu, pumasok. All out war. Uno, na, na bandang huli, binibitawan din sila. Buti na lang nga, uh, may industrial capacity ang Israel to produce weapons. Ay, nako. Eh ngayon, pinapangakuan yan. 100 billion dollars ang iuwi ni BBM pledges. Ano 'yung 100 billion dollars na component na 'yon? Na investment ko no. Ang tanga natin talaga. And wag kayong mga taong bayan, wag kayong nagpapaniwala basta doon sa mga mga ano ni BBM. Kasi kitang-kita -kita naman yung mali. Eh, eh kahit ako sabihin nila ano, i-write ko yung sabihin na sa yung opinion ko na mali talaga. Eh, magipagbakbakan ka. Ano mo, sa ang, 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 paniwala ko talaga, isusubo niya tayo eh. 115 million, 117 million Filipinos, isusubo niya tayo sa gera. Eh sila, ang dali-dali naman nila mag-abroad mag eh. Kaya nga, papayag ba kayo na ang inyong commander-in-chief ay si BBM at ang inyong mga general, mga general, ay sila Senator? <laughs> senator Subiri? Senator Padilla? Tulpo? O, oh, General Tulpo? Wanep! Oh, Bigyan yung ranko, EP! Eh, Lahat ng senator, gawin yung general. O, oh, gawin yung general. Gawin yung general si BBM, four star. And then, isa silang malaking uh, brigade. Brigade o, oh, isang divisyon. Lahat na sangay ng gobyerno. Sige, kayo muna. Mga animal kayo. Kaya mga tatapang ninyo mga hinayo pa kayo baka pagka nakakita kayo ng duguan dyan eh magtatakbo na kayo umiyak sa salawal ninyo eh mga walang niya kayo tapos yung walang kamalay malay ng mga taong bayan eh na dapat ang trabaho ninyo secure nyo yung taong bayan see to it that the way of life of these people of the country of the Philippines eh hindi kawawa hindi sila ano they are entitled. Kaya binoto kayo eh. Entitled sila sa magandang buhay. Precisely what Duterte wanted to do. Si Duterte, kahit sabihin nyo ngayon na merong secret deal, ina nyo. Ina ninyo, no? Mga PI kayo. Hinayo pa kayo. Kasi kung ipipilit ninyo si Duterte nakipagligawan sa China at bumuka sa China, Pwede hey, bahala kayo, isipin yun, gusto nyo. Basta nung panahon niya, anim na taon, walang gera. Ha? Anim na taon, walang gera. Pero ngayon, dalawan taon pa lang, wala pa nga, eh halos magkaroon na ng gera. At nandiyan na yung tropa ng Amerika. Kita niyo diferensya? At kung ako man ang masusunod, ha? Kung ako man ang masusunod, tama pa rin kung kinilos ni Duterte, kung kinilos niya, ako mismo susuportahan ko na kahit pinamigay yung mga isla na yun, papayag ako. Why? Because inanimate object yun eh. Isla, dagat, isda. Ang, ang, ang reason ng isang AFP, ang isang presidente, isang gobyerno, ang rason para nandiyan kayo ay ang taong bayan. Kaya hindi pwede ninyong isa palaran ang taong bayan you exist because of the Filipino people and the moment you play games you play with the lives of Filipino people endanger them you you take away their money you become corrupt politicians the moment na kung ano anong pinagagawa ninyong kagaguhan you do not deserve yung yung tiwala ng taong bayan. You have violated the public trust. To hell with those islands. To hell with the dagat is the... Tapos sasabihin ninyo, hindi makabayan, mga gago. Hindi. Kalukuhan yon. Take it from me. Taong bayan ang dahilan kung bakit nandyan yung armed forces. Taong bayan ang dahilan kung bakit may Pilipinas, Republika ng Pilipinas. Kaya ang dapat sinesecure dyan yung taong bayan. Hindi kinakailangan na na umabot tayo sa ganyan. Kung gano'n ang China, sige, sige, magkano kayo, i-occupy -okay niya yung gusto niyo Basta kami, we will prepare. Ang malaga sa sinasabi ko, yung, yung neutral tayo, is that we see to it that we fund our armed forces anywhere from 500 billion pesos to 1 trillion na kamo, 1 trillion a year. Kung nakakapondo tayo ng 5.7 trillion sa isang hinayupak, hinayupak, bangag, at na at mga corrupt na gobyerno 5.7 trillion we might as well pondohan natin ng 1 trillion yung armed forces natin para safety tayo sino masunod taong bayan tayo masunod ang ngayon kung naghihintay kayo ng change over ng leadership edi ah, eh, bahala kayo doon June 30, timing, 10, 10 years, sige. Pero kung may nangyari from now hanggang sa June 30 or thereafter, kayong gumusto. Kasi kami, ni Metran, nandun kami. At saka ng mga MUP, maraming salamat sa inyong lahat, mga kabagang. Mga kabalyero, maraming salamat sa inyo. At may mga in-expect ako doon, hindi nga pumunta. No, hindi pumunta, dahil daming dahilan. You see, natakot. You see, mukha namin, ginasgas namin. No? And I, I was hoping na, magkakilakilala lang because legitimate yung pumunta doon at ipagdiwang ang libingan, ang ang araw ng kagitingan because ina-encourage nga ng gobyerno na pumunta ang mga taong bayan doon. Libre yung pwesto. It can accommodate so many people. Legitimate na pumunta ka doon. Bakit? Bawal ba? Kailan pa naging bawal na pumunta ka at bisitahin mo yung bangkay doon? Kahit sino. Yung tomb of the unknown soldier nga, pwede Bisitahin nyo eh. Yung tomb nga ni President Marcos, senior eh, pwede niyong eh, kay Cory o Ninoy, no, kay Pinoy, kay Ramos. Ang dami, mga past presidents, magsaysay. Who will stop you? Uh, pero, you lost the opportunity. Eh, gusto pa ng iba, doon tayo sa liwasan, doon tayo sa EDSA, ay, nako. E eh, di kayo magsimula. Basta kami, eh, we were there, no? for the record, we were there. And uh, it was a sacrifice for on my part. Kasi uh, bumiyahe pa ako eh. Nag-public uh, transport ako eh. Hindi naman ako nagmamaneho na. Wala naman imamaneho eh. Okay, so... Saka so mahirap yung nagmamaneho. Mahirap depensahan yung sarili pagka nagmamaneho. Okay, so... Lalo na ako nag-isa ka. So, yun yung ano. Uh, sino ang susundin ninyo? Kaya nga maganda, kung magkakaganyan, magkakagera-gera tayo, panoorin kung ano yung, ano yung lilitaw na, na senaryo. Basta kami, ang instructions ko, Luzon hanggang Mindanao ng mga MUP na retired na naniniwala sa Amen ni Metran, you prepare yourselves, you defend your families yung in your own locality, in your own ano area, you you begin yung matikas challenge na sinasabi. Uh, mga bok, mga mga kabadi at mga mga katropa. Seryoso niyo 'yon. Huwag niyo sabihin sa akin walang pera. Eh kung may pension ako, wala eh. Nagagawa ako eh. Kahit papano, nagagawa ako. And you liquidate some assets kung kailangan, no? Ang objective doon is meron kayong Simula, masimulan. And uh, yung barel, bala, tsaka ano, nasa inyo yan. Pero kung akong masusunod, on my own, ang sa akin, ang isang pistol, isang, isang mahaba. Tapos no, na bala, mga one basic load. O kaya, mga 300 rounds is good enough, no? 300 rounds. Eh, by isang million tayo, eh, de 300 million yun, napatay. One round, one, one shot, one kill. Okay na yun, 300 million. So, kung 2 million tayo, de, that's ano, 600 million. Ubus na yung reservist ng China kung sila yung kalkong, sila yung kalaban. So, wag na natin iasa sa mga leader. Question mark sila eh. Huwag nang iasa sa mga politiko. Iasa na natin sa sarili natin. You prepare for the worst. You prepare for something na it will be beyond the control of this government once na masimulan yan yung, yung spark na yan inaano mo na yung armed forces mag uh, kumilos eh hindi kumikilos ang taong bayan paano kikilos yung armed forces Mayamaya kami pa yung ano inciting inciting to sedition stupid hindi kami inciting to sedition it is our right to think about our future our security the welfare of the country and new people in government, you have failed the Filipino people. Mga estupido kayo, tarantado kayo, Sasawsaw saw nyo sa gyerang taong bayan. Kaya nga, kung magkakaroon man ng ano, eh, hindi, hindi na tama. Yung politiko eh, ang nakasama sa atin, yung laro ng politika. Kaya mas pabor ako na magkaroon ng hunta na lang. Option six na sinasabi ko. Kasi sa option six, we we stand a better chance for yung country natin, stand a better chance na maayos. Because kung magkaroon ng hunta, sa so tingin ko, mawala yung korupsyon. Magkaroon ng death penalty, magkaroon ng etc. Makorek lahat yan. Kasi kung hindi, yari tayo. Yung politika, magpalit lang tayo, and then nandun pa rin yung bulok na sistema, moral bankruptcy, and then maya-maya, itong -maya, mga politikong gago na member ngayon ng Senate na hindi maayos yung Resolution 10, ma magre emerge sila. Marerepackage nila yung sarili na. Re-imaging. May ame, takbo pa ng Presidente at Vice President. You see? Ah, Saan na tayo? Pupulutin nun. Imagine maging Presidente ang isang bobo na politiko ngayon. bobo. Hindi gagawin mong taga taga frame ng ano ng ng uh, foreign policy natin. Thinking ahead ah. Beyond, beyond, Sara Duterte na ito ha, ah. <clears throat> ay nako, kawawa tayo So, uh, Luz Blah, good morning, good morning Luz, Samuel Dumaran, mabuhay po Imelda Aquino, good morning, Captain Dado Enrique, keep, keep safe, watching live from Japan, hello Japan, hello Imelda Ah, uh, merong nagsalita ng di maganda kaya na-hold yung message niya. ah, <laughs> uh, Nenita Abelia, ano yung may ma hello, hello. Thank you Arlene Rosette. Good morning Sir Dado. Godspeed, good morning and good day. Captain Dado watching mula sa Toronto, sir. Mabuhay po kayo. Hello Toronto. Hello Canada. Yes sir, yan ang nakakagalit. Napapaloko mga Pilipino. Napakahina ng dedication sa tamang paglaban. Ah, well, kaya nga, prepare prepare your families. It's not as if wala na tayong magagawa. No? Kami ni Metran, we tried. Basta isipin niyo Colonel Metran, supportahan nyo na lang. Matinong tao yan. I can vouch for him matinong tayo yun. Nakitinitignan ko siya eh. Simple yung tao, walang, walang, masyadong ano, walang masyadong ano sa katawan, mga walang luho. Simple tao. May puso, ang laki. Ang laki ng puso niya para sa bayan. So, supportan niyo siya. So, I'm encouraging lahat kayo na nagsusupport sa akin, gawin nyo rin kasindami yung kanyang subscriber. eh okay, Kung ayaw nyo paki, pakinggan, at least napasubscribe kayo. Pero, pakunti-kunti lang naman siya, ng ng time eh. Ay, sa akin niya, yeah, may git sang oras ako eh kung magana ay magsalita. I I can speak and speak and speak hanggang sa gusto ko kasi ang paniwala ko naman kung niyo makinig, di matulog na kayo. Kung ayun yung makinig, di wag kayo makinig. Basta sa akin na ko yung peace ko, na ko yung laman ng puso ko. Yun yung sa akin naman. So nasa inyo Ah, uh, thank you for supporting him also. At saka yung sa akin, thank you for supporting me. Okay, so maraming salamat sa inyo. Carlos Mungasip, good day sir. Melda Kino again. Captain Dado, maraming salamat sa malasakit at pagmamahal sa bayan. Hindi lang naman ako, kayo rin naman eh, nagmamalasakit. Pero panood nyo nga ako eh, gaano kahirap rin ako. sa uh, Sambaya, <laughs> Pilipino na support you, Captain Dado. May God bless you. Watching live from Japan. Thank you, Imelda. Thank you. Mama. Direct Harley nito, Direct Harley Ham Dulila. Abnay. Morning sir, good morning. Direct uh, Direct no. Uh, Manny Pineda naka pressure na po every day, naka press nakaka-pressure naka na po every day sa mga kademonyan ng gobyerno. Yes, yes. Pero don't let the pressure eat you up as a person guys, ang gawin nyo lang, pagka nape-pressure kayo, take yourself out of the situation. Pray kayo. Ganun ang ginagawa ko. That's my, it's not really a secret eh. You, you go out with somebody you love, you, you enjoy, enjoy a few moments, and then, pagka medyo na-recharge kayo, and then, balik ulit kayo. Okay. It will not go away. Pilipinas, yung Pilipinas, nandiyan pa rin. Nandiyan pa rin China, nandiyan US, nandiyan pa rin yung mga politikong gago. So, In as much as you feel something so much for the country, yung puso ninyo is for the country. If you feel nyo yung stress, hayaan nyo lang yon, Hayaan nyo lang. Kasi hindi naman ano eh. Di ba? Hindi naman... you cannot solve the problem by your own. And it will come to that point na maraming Pilipino magsabay sabayan Yun nga yung, yung sinasabi nilang timing na, na June 30. Ako naman, ang sinasabi ko, kakaisip natin ng timing-timing na yan na, na na June 30, 10 years, 10 year. That's self-serving eh, para sa akin. Sorry ah, pero sa mga DDS. Self-serving yon. If you want to serve the Filipino people, you want to serve the country, you think now, now, yung clear and present danger. No? E like, kung and then, you're serving someone else. You're not serving the Filipino people. You're not serving yung yung country natin you're serving a politician you're serving the belief of some people to to manipulate things eh, ayoko nang ayoko nang mag-dwell ng ano ayoko magkaroon ng kalaban because ayoko ma-frustrate na ayoko ma-frustrate pero yun nga eh sa akin manonood na lang ako eh kasi kung nagkataon na magkaroon ng gulo mula ngayon hanggang sa yung ano na yan, yung changeover natin. O kaya nagkaroon ng changeover and then nagkagulo pa rin. Nako, eh, good luck sa atin. Ang um, part of the problem will be with the armed forces because uh, the armed forces did not do anything. Well, they can do something. Okay? So, sabi ko nga, Lord of the Ring, yung Lord is trying to close the ring. Yung weakest link now is AFP-PNP. Kung titingnan nyo, lahat eh, na, na nakukuha na eh. Na, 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 ano na lahat eh. Nakukorap ba? Nakukorap. To the point na even yung governor masuspinde ng walang due process. You see that? ibig sabihin, yung DILG, hawak nila. Lahat na sangay ng gobyerno, hawak nila. Hindi natin alam eh. Money talks, ganun ba? Pero, yung, ganun talaga problema. Okay, so hindi natin Ma, -ano, ma hindi ma yung problema na yun. Hintay na lang natin kung ano development. Happy 70th birthday, Christy Henner. Okay, mi sabi ni Okay, mi Happy 70th birthday, Christy Henner. Happy birthday. Salamat sa pakulay. Oh, thank you, thank you. Manny Pineda, nakaka-pressure. Okay. Thank you. Josefina, sales, good morning. Eh, sa mga nagpapadala ng ano, ng mga, ng mga sticker, ano, uh, pang kape. Maraming salamat sa inyo, ano, maraming salamat. Uh, much appreciated. Thank you. Hindi lang ako techi, eh. <laughs> mga goy, eh, kamusta ka na? I left my heart somewhere in mga goy. O nga, eh. Sino ba yun? Sabihin ko na sa yung pangalan. <laughs> sabihin ko na. Sabihin ko na yung pangalan, ano. Eh. Si Venus, si Venus, di ba? <laughs> Venus, love you Venus. Alandi, uh, support. Thank you support ah, sa support. Gavin, Pogito, good day M. sir Dado watching from Quezon province. Hello Quezon. Hope to see all of them. Like-minded MUP and other people who want uh, genuine, who want genuine change. Count me in kung when were na tayo kita kits. Siguro one day one day ma uh, pagka ka ano ano siya nga pala Leng Valdez no ah uh, ayusin na natin yung ano yung ating uh, yung ano yung gusto kang kontakin Leng ni ano ni DIY KKB at saka ni Noel uh, Noel no uh, Surbano uh, at tapos uh, ayusin na natin para ma, ma yung tag dito yung prices maibigay ang tagal na rin ang tagal na rin eh um, and then para magkaroon ng ano makapag magka, kayo ng mga t-shirts sa mga o order and whatever na na gusto niyo mag o whatever basta hindi ako makialam diyan kaya yung mga mag, mag usap-usap uh, kung paano niyo gagawin uh, and then para ko nang karon tayo ng one time big time na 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 kita kits na Halloween greet at least may t-shirt yung mga tao okay um, we were monta okay sir tingin mo matutulad ba tayo sa Ukraine depends eh. pero alam nyo yung Ukraine yung Gaza Israel Gaza Ukraine uh, parehas yung ano eh yung promotor eh, US. Pare-pare <laughs> pare sila proxy. Ngayon tayong proxy dito. So, whether na matulad tayo o hindi, eh, depende. Depende. sa Okay? Uh, so, ano, malalaman natin, it, all it takes is just one, ano, one, uh, inc incident sa West Philippine Sea. Nakaanda na lahat eh. So, isang incident lang yan. Na isang order lang yan. Na upakan nyo. Tapos pagka nagkaupakan, ayan na. Pasok na US, lahat-lahat yan, and then boom. Tapos, uh, hindi <laughs> natin ano, kawawa naman tayo. No? Kung mag yan, sa tingin nyo ba ang interes ng China ay yung isda lang, yung langis sa West Philippine Sea, yung teritoryo? Ang lapit-lapit nila sa atin. Kaya e, nandyan nga sila sa baho de Mansinlux, Scarborough Shoal, nandyan na nga sila eh. So, do you think hindi nila kinakailangan sa kopi ng Pilipinas? Eh, naman, nahibang tayo. Mas maganda masakop nila ang... Balik rin mapa. Balik ta rin yung mapa mas magandang sakupin ang Pilipinas kesa sa Taiwan, no? Even if, ano, yung Taiwan, small time, malit lang yun, ganyan lang yun. Pilipinas, grabe, yung laki, no? At project, projection ng power from the Philippines papunta dun sa mainland USA, sa buong Pacific, makokontrol ng China. Kaya nga, inintay ng China, one-pulse move tayo. So, ang um, ano doon is makabakbakan yan. Now, ang question really is, will China or these contending parties use nuclear o kaya biological warfare? Kasi pagka tayo, ginamita ng biological warfare, ubus tayo. Hindi tayo prepared eh. Dapat nga yung preparation natin papunta doon na manyukman tayo o ma-biological hindi naman, hindi na yung, yung chemical eh. Biological, malinis kasi eh. Magla, mag, mag palabas ka ng isang bias kagaya nung nangyari sa ano, sa Wuhan, ano, dyan sa COVID. Hindi handa ang Pilipinas. No? Hindi handa ang US eh. So tayo, pagka hindi tayo handa, wala, walang mangyari sa atin. That's the question. And natin bigla eh, na magkakagera tayo. Wala. So, okay. Ah, kaya kailangan ko nang tapusin siguro to. Ah, no. Ah, Jur, Jur, Sepanton. Sepa, Sepanton. Ah, good AM sir. Dado watching while doing routine task in the morning. Sige, daan ka na, ah, Okay lang. Tago kita. O yan. Ah, good morning po sir. Ay, yung trabaho yung ginagawa, ah, uh, Jerly, baka mapabayaan. Yung iba nga, nagpa-plan baka mapaso. <laughs> Good morning po, sir. Zinsha L. Merta. Loose vlog. May prayer rally po sa Tagum. Sana mag-join kayo. Ah, uh, kausap ni Tatay. Din. You know, don't expect the Tagong rally will change the government. No, that's in Mindanao. The seat of government is in Manila. No? Yun yung nangyayari. Pakonte dito, meron Dabao, tapos doon Cebu, and then hindi pinayagan dito sa may Bulacan bago dito naman yun sa Tagum ulit. What do you expect No will happen? oh, 100,000 kunyari, ate Oh, fine. 100,000 will attend. Sabi ko nga sa inyo, eh, it's all the intention really, I, I, sorry ah, pero yung tingin ko, kung ina-analyze ko, the intention is to build up the Filipino people for that specific day and time. Timing. Na, kailan? Uh, -lumak pa sa June 13 na two years ng presidente. And then everybody magingay na, ready na. Ba't hindi magingay ngayon lahat? Ano ba? Ba't hindi? Eh, kung may ebidensya nga eh, droga nga eh. Oh, kung may ebidensya, corruption nga eh ano pa ka, nadadagdagan ba na ebidensya? Eh, yun din ang yun naman, nare-rehash lang, di ba? Pero yung kung pa konting nilalabas yung mga ebidensya, di ba something is wrong with us? Ano yun, natin? Eh, pwedeng girahin nga tayo anytime eh. Ngayon, isang deklarasyon lang nga yan, eh, ngayon eh. Kayo ba'y paborto sa ginagawa ni BBM? Bisita sa Amerika, ilang beses na. Oh, kanakausap mga Amerikano at mga Hapon at saka ibang allies na kamo, Australia, etc. Pabor ba kayo na magkaroon tayo ng, ano, ng ganong alliances? And that brings us closer to a war na gusto ba natin? Kasi nga, kaya nga, ang, ang kwento namin ni Metran, now na. Now na. Unless now we do something about it, then you face the danger. Kayo, you face the danger of being pawns in this game of chess that everyone is playing. Kami nga, game of the generals, ang laro namin ni Metran. Game of the generals. AFP, e, PNP, taong bayan. No? Tatlong pyesa, pwedeng manalo. Pero kung laro, eh, chess. Ayaw ko makipaglaro sa chess kasi eh, nakikita ko parang, na, saan ba ako dyan? Pawn? Pawn? Eh, sacrifice ako, ha? Sa sacrifice ako. Ayaw ko nung, ano eh, dumating tayo dun sa, anytime pwede mag, pero makagulo eh. O, oh, kunyari, sumabog ko isang eroplano ng Amerika. O, oh, kaya isang barko ng Amerika, pinasabog ng China. Nagkaroon ng... Ay, naku. O, kaya Pilipinas, barko natin. oh, di ba? So, nandoon yung danger. Hindi pwedeng ipasantabi yung, yung danger na yon. Pangalawa, hindi pwedeng isantabi yung posibilidad na si BBM eh, nagjujuts ng droga, cocaine. So, kinakailangan, mawala yung ere na yon yung, yung doubt, na cloud of doubt, na yung presidente nagdo-droga. Because we cannot have a president who is into drugs. Napakalinaw. Ano pang ebidensya kailangan natin? So, we should, at the minimum, at the minimum, as a people, backed up by the armed forces, subject the president to an honest to goodness drug test. Bit bitin siya, mag drug test ka muna bago ka bumiyahe. Hinayo pa ka. Bago ka bumiyahe, bago ka magtuloy ng isang araw pa sa pagiging presidente, susuporta ka namin, oo, pero pakita mo na muna na hindi ka bangag. Walang niya kayo. May Senate, Congress, lahat kayo. Wala mga ano. ikaya e nga, Lord of the Ring eh. No? malapit na ma-close yung yung masarado yung yung ring na yan na cheating ring na tinatawag na wala na tayo magagawa kasi wala nang magsalita diyan wala nang maglalaban para sa taong bayan wala nang magsasalita ng katotohanan because lahat sila, sila nakikinabang eh tapos hintayin niyo armed forces ninyo na siyang lalaban eh yun na nga yung kinukuwe yung weakest link nga eh The moment na maayos niya, makuha niya yung armed forces into place na lahat ng mailagay dyan ay eh, kanya. Ah, good luck. Good luck sa inyo. Sino ka, kanino kaya asa? Sa MUP? Sa amin? Eh, nandun na nga kami sa sa libingan ng bayani, trying to be bayani. Pero, wala yung taong bayan eh. O di, sige, hintayin na lang natin kung anong mangyayari, di ba? Hintayin na lang natin. Maraming salamat sa inyo, Ba't di kayo magform ng alliance dyan kaysa ganyan? ko, alam yung gagawin ko. Eh, mag kayo. Kung gusto niyo magform kayo ng alliance, mag kayo ng alliance, no? Maraming salamat na lang sa, ano, sa, sa inyong suggestion. Useless kasi, na magano maganyan because mas malaki ang mga tao na naniniwala dun sa sa ano sa uh, kay Tatay Digong. Hindi naman masisi kasi nag-perform si Tatay Digong. E ako rin naman naniniwala kay Tatay Digong eh. So, ang hindi ko gusto is bakit pa, nagaantay tayo. Kasi may play ng politika. Yun, yung pinaka-basic ano doon. May play ng politika. ayoko ko ng Philippine politics. It's a stupid, wasteful na, na ano eh, na biray. Ang pinag-usapan, taong bayan. Kaya, ang problema sa taong bayan, eh, nagpapaloko tayo, nagpapadala tayo sa silakbo ng damdamin, eh, dahil eh, doon tayo pupulutin. Kung kunyaring, Hintay ko na lang ay eh, kung ano mangyari. Yun na hinihintay ko. Basta ang sabi ko, ang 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 aking advice sa inyong lahat, magmatikas challenge kayo. You, kung ikaw ay retired na MUP na naniniwala sa akin, you see to it that you are able to to defend your family. Okay na yun, minimum requirement na yun. And then, makapag-usap-usap naman tayo, di ba? Kapag usap-usap tayo, hindi naman mawala siguro yung internet at uh, yung pangadapat ang anay natin. Basta ganun yung ano, uh, it's a waste of effort eh, and time na magpapaka-ano ka and then hindi naman interesado ibang Pilipino. So basically, bottom line, we deserve the country that we have. We deserve the country that we have because we allow ourselves to be dictated on by our politicians. So, yun yung ano. Sorry ah, pero <laughs> yun yung dating eh. Okay. Ay. Ma ma tapusin ko na. So, uh, sorry do sa mga hindi ko nabanggit, ano. <clears throat> Maraming salamat sa inyong pag-comment. Maraming salamat sa inyong pag-comment. Ah. I'll try to read your comments and then uh, thank you sa inyong lahat. Uh, happy weekend sa inyong lahat. At okay uh, maglalala because God is always in control. Yun yung bottom line doon, kayong Okay, worry na wala na wala na. God is always in control. Hindi hindi niya pababayaan na ang masama ay mangibabaw sa kabutihan. So it's just a matter of praying and then asking for for guidance, discernment, wisdom, and perseverance, re resilience, no? So ito mga nangyayari to, mga demon yung animal na yan, matatapos din yan yung kanilang ginagawang kasamaan. Kung hindi man magawa yan ng mga tao ngayon, mga leader at mga mga iba pa kagaya namin na kagaya ninyo na ma concern hindi man natin maayos to hindi sila makakalusot sa sa ano ng langit sa paghuhusga ng langit so we will we will be benefactors of a better philippines sooner or later kung hindi man magawa ng kapwa pilipino natin na tao na merong talagang damdamin pag-iisip para sa bayan at damdamin, puso para sa taong bayan, para sa Pilipinas, dun sa pagdating ng 1,000 years na sinasabing uh, uh, millennium, millennium, uh, millennial reign ni ni Jesus Christ, eh, dun tayo pupunta naman eh. Dun maganda mag-volunteer, magpo politiko talaga ako dun. Kasi wala nang wala nang walang yan, wala nang gago eh. Lahat pa na yung mababait na Kasi yung mga mga gago nandoon nasusunog. Ah, kasama sila diyan. sama sama sila. Si Tamba, si Lisa, si BBM, lahat sila. Mga tarantadong politiko nandyan sila sa Lake of Fire. So tayo, ambisyon ni ninyo na doon kayo mapunta sa Pilipinas kay ganda na 1000 years. Malapit na 'yon. Kaya it's just a matter of uh, timing. <laughs> Hindi dapat salitang mundo yung timing, you know? May timing din naman ang langit. Kaya isipin nyo, may timing din ang langit. Okay, so maraming salamat sa inyo lahat. Like, share, subscribe. Supportan nyo rin si, ano, si Colonel Metran at si General uh, Maki, macanas No? Uh, at uh, supportan nyo yung uh, mga kapwa-Pilipino na nag-iisip ng pro-pilipino. God bless everyone. Uh, matikas challenge, you know malaga, no? Prepare for the worst. Bye bye.